Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa St. Jude Village, ang mga nakatira dito ay galing sa iba't ibang panig ng ating bansang Pilipinas. Ganyan din ang parokya ng San Judas Tadeo. Ang mga bumubuo ng simbahan ay galing din sa iba't ibang lugar. Pero kahit iba't iba ang pinanggalingan at iba't iba ang kultura, ay nagkakaisa at nagtutulong-tulungan sa gawaing pangsimbahan. Pisikal na aspeto, pag-aayos at pagpapaganda sa loob at labas ng simbahan. Emosyonal, kagaya ng pag-antabay sa mga special children at matatanda. At lalong-lalo na ang pang-espiritual na pangangailangan ng mga parokyano. Kaya naman, sa ika-23 anibersaryo ng parokya ni San Judas Tadeo, ay buong pusong ipinagmamalaki na ihandog ng apostolado ng panalangin ang produksyon na pinamagatang isang bansa, isang parokya, isang pamilya. Ngayon, ipamamalas ang talento ng bawat tao bagamat mula sa iba't ibang lugar ay nagkakaisa bilang isang pamilya. Saksihan natin ang nagmula sa Luzon. May mga Tagalog, Pampanga, Ilocano, Bicolano. Sa Visayas, may mga Ilonggo, Cebuano, Waray. At sa Mindanao, ang Dabawenyo, mga Sambuangueño, at iba pa. Palakpakan po natin sila.
Konsulado ng Panalangin. Happy anniversary! Okay. 1, 2, 3.